Kung napanood mo ito, this is your sign to visit Davao City. Dito nga pala ito sa Eden Nature's Park and try to experience the giant swing na may taas na 95 feet at itong sky cycle na may habang 200 meters at 60 feet high. Exciting din ito dahil dalawang ulit kang magbibisikleta pabalik doon sa kung saan ka nagsimula. Tiyak may i-enjoy mo din itong kanilang zipline na tinawag nilang Sky Rider. At ang nabayaran nga pala namin sa entrance nito ay 300 pesos pero may kasama na itong snack. At dito ka na lang din sa loob magbabayad kung anong rides ang gusto mong sakyan. At para sa location, pwede mo ito i-check sa Google Map ang Eden Nature Park and Resort. Kaya come and visit Davao City. Tiyak nang mag-i-enjoy ka sa tinaguriang Sub-Saharan Mindanao. Mindanao, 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 Sub-Saharan Mindanao. And once again, this is Nonoy Kevin na lagi mag-iwan ng isang kasabihan, hindi pari-pareho ang buhay, may saya at lumbay. Kaya kailangan mong maging matibay. Bye-bye!